Boy, ba't akong inihilot nyo? Hilutin nyo si Shimada Kepo. Ayusin yung mga ginagawa Ito niyo, ba si boss? Oh, Boss, si Mata, pasensya po. hilutin nyo si boss. Boss, matanong ko lang, boss. Ayusin mo, ano? Ang yaman-yaman mo na, ba't yung palitan yung mukha mo? Hindi ko papalitan to, ito na lang puhunan ko. Doon ka nga. Boss, pasensya na, boss. Ayusin mo ha. Pogi ka naman Hoy! talaga, boss eh. Nasakop dito ba yung ano? Baryo Sipon di Kulangot? Oh, boss. Makakapit pala yung lugar yun, boss. Oo. Nakuha ko na yung boss. Nakuha mo na ba? Oo, boss. Madumi doon, boss, kamukha mo. Ano na? Nasakop mo na? Oo, boss. Paano yung pinuno nila ron? Boss, yung mga pinuno doon, 4 sila. Sino-sino? Si Abdul, si Jakul, si Batigulgul, at ang pinaka mayabang ni Salsalani. Salsalani! Oo, boss. Sila yung nag-ari-arian doon. Kumusta yung baryo kang pupot? Boss, sinakop na ng 4. Sila Abdul. Oo, boss. Pati ang pinakapoging si Salsalani. Dapat tayong mauna ron. Kayo! Boss, ano yun? Boss. Puntahan yung baryo kang pupot. Saan ba yun, boss? Saan namin alam yan, boss? Pagligo mo dyan sa kanto, may tricycle, sakay kayo. Sige, boss. Pumasahe. Sakop natin itong lugar na ito, hihingi ka ng pamasahe. Pasensya, boss. Pasensya na, boss. Ikaw, samahan mo sila. Samahan mo sila, boss. Oo. Sige, boss. Goodbye. Di ka sasama sa amin, boss. Hindi! Bakit? Sige, boss. Hoy! Wala pa kayo nakakalimutan? Ay, so, boss. Boss. Sorry. Ah! Yan ang gusto ko, lalo akong lumalakas. Tara na, puntahan natin sila Abdul. Sige, boss. Lakad! Mga bata, lahat ng sasabihin ko, susundin nyo. O, boss, Shimada Kepo. Hey, boss. Show my tape, boss. Melawan, igalawang gadawan, pamela, tukong barang ganito, pamela. Dito sa salami. Oy! Anong inaano nyo? Pinapayos kayo na magpagkas si boss ah. Kasi mo kami ah! Malambot ang katawan niya, ayusin nyo. Kumusta yung ano? Ha? Ayos naman boss. Pwede na. Balita ko yung bagong dayo dito ha. Yung bagong dayo dito, nag-aangas at meron silang founder. Oh, boss, Ano pangalan nun? si ano, sama daw. Sino ba yun? Shimada Kepo! Matakay po. Pangalan pa lang boss, Kadirina. Oh, boss. Mahangas na hangas, boss. Ano to? Parang, ano to? Ritmo. Parang Hindi ano? boss, kaka-practice ko lang kanina Ayos boss. ang boss. Matigas ang boss, oh. Matigas ang boss. Parang bayot ha. Bike ka. May dede eh. Normal yan, boss. Normal. Sarap mag-yoga niyan ha. Boss. Ngayon, anong araw na to? Yung pagsamantala niyan. Yung kalaban natin may focus siya noon. Mas okay yun. Titirahin ko yun. Oo. Okay na to. Okay na yan, boss. Masahan to, boss. Magaling to, boss. Susugurin natin ang Shimada Kepo na yun. Bibiyakin ko ang ating sa loob. Tama yan, boss. Tama. Ha? Tama yan, boss. Go! Boss, teka lang. Silipin ko na. Bakit? Sisilipin ko na sandali. Baka mamaya nandiyan sila. Sige. Boss, andito. Pasok din. Dito, boss. Pasok din. Oh, tara, boss. Tara. Bulagay natin. Boss. Teka lang, boss. Bakit? Dapat yata pala tayong pwesto eh. Bakit? Ikaw dapat dito. Hindi. Hindi, boss, kasi ikaw yung titirahin nila eh. Dapat ikaw muna dito. Oo. Oh, boss, tama yun, boss. Ganun yun? Oo, ikaw yung boss Ano, namin eh. boto na? Oh, sige. Akin si Pacquiao. Magaling mag-basketball yun. Lumireyop. Wala yan sa idol ko, si Lani. Magaling magpaliwanag. Tsaka yung sa ano nun, lugaw nun, kulay pink. Ano ba pinagsasabihin niyan, boss? Uy, sa mga to. Uy, magsiayos kayo. Lulusog tayo. Luluso kami. Lulusog. Bobo to. Mga bobo. Oh. Sino mauna dapat? Hindi, botohan. Botohin ba? Sino? Mauna. Sino mauna? Sa akin na si Pacquiao. Si Lani yung akin.
Mga bobo. Boss, sino muna sisilip? Mauna ka na lang. Ako na nga lang. Ay, ulit ka. Hindi, mali talaga to. Bakit? Ikaw dapat. Ano ba yun? Oo. Bakit yung mukha mo? Ang sagwa. Ayun yun, boss. Para sarap, ano eh. Nagigigil na talaga ako, boss. Yung mo, kakasal-sal mo yun eh. Ikaw. Dito. Tapos, ako naman matutulog. Pwede mo yan, boss? Pwede yan, boss. Pwede yun. Boss, ito yung sinasabi ko sa'yo. Ito yung sinasabi ko sa'yo, boss. Ito? Oo, boss. Nasaan yan si Abdul? Sino si Abdul sa inyo? Wala dito si Abdul. Huwag mo yung yung boss kami na. Huwag mo. Huwag yung pigilan. Wag mo. Wag mo, kalma. Bakit papalag ba kayo? Makuha kayo sa tina. Wala dyan yung kailangan natin. Si Abdul ang kailangan ko, ha? Malaki-laki ka pa naman. Ikaw. Boss. Ikaw, malaki. Ikaw? Malaki-laki ka rin. Ano? Bugugin mo, boss. Ikaw, boss ba? Kapangit-pangit yan. Ano? Huwag mong ginagawa yung boss namin. Pogi ito, oh. Ano? Bibirahin ko na? Sige, boss. Boss! Boss! Gusto ko labas si Abdul. Ilabas si Abdul. Bakit sino ka ba? Yung Hindi mo ko nagkilala? nakilala? natatakot, boss. Ampasin mo, boss. Boss, hindi mo natatakot, boss. Hindi ka takot, boss. Masyadong brutal. Masyadong Dito ka. brutal, boss. Tinatanong ko kung sino ka. Huwag niyong gigilan yung boss niyo. Sumasamahan dating. Sige, boss. Boss! Boss, bugbugin mo nga, boss. Ito yung- Ito mo nga, boss. Wow, parang kasi sobrang sama na. Pag nakita mo yung boss namin, yari ka. Patingin ang mukha mo, boss. Masama nga. Masama to? Oo. Bugbugin mo. Bugbugin mo. Bakit? Ba't binugbubong kasama namin, ha? Ha? Gusto mo rin. Gusto mo rin. Ikaw ba yung boss? Ba't wala kang ngipin? Ha? Baby pa ako, baby. Baby pa ako, ha? Ha? Ah, wala pala kayo sa boss ko eh. Ano may magganito mukha? Exotic. Sabihin nyo sa boss nyo, hinahanap ko siya, ha? Mukha mo palang masama na. Puhunan ko to, huwag kang mangialam. Nga! Yan. Pagpilay, pagilot. Galit na galit, sabay tumawa. Ikaw sabihin mo. Yaman-yaman mo na, boss ah. Putang ina. Ang yaman-yaman mo na, ba't yung palitan yung mukha mo? Hindi ko papalitan to. Ito na lang puhunan ko. Doon ka nga. Ba't yung tumawag ka ako to? Putang ina. Tumawa pa puta. Ang gulo mo naman. Napakaya puta ko. Ikat na lang. Makas pa yung mukha. Tangina tawa rin. Tangina mo. Nakuha ko na yung boss. Nakuha mo na ba? Oo, boss. Madumi dong, boss. Kamukha mo. Tangina mo. Kailangan ko magkatatawa. Nakagulat eh. Gago ito, bigyan ng... Parang natai ang putang ina. Ako na. Oo, boss. Paano yung pinunuli na nun? Cut. Parang pinunuli na. Parang pinunuli na. Gago puta. Hindi nga ng letra. Patayo na. Ulit. Paano yung pinuno nila ron? Boss, yung mga pinuno doon, 4 sila. Sino? Si Abdul, si Jacob. Abdul Jakul. Si Abdul, si Jacob, si Matigol, si Salani. Ay, that's right. Sige, game. Wala si ano, si... Okay, bata ko. Gago ka. Ano ba magpangalan? Ang cute mo! Ang cute! Para kang sanggol. Salani. Salani! Oo, boss. Sila yung nag-aari-arian doon. Puntahan ba namin? Puntahan natin, boss. Gago. Nagtanong ang putang ina. Nagtanong ang puta. Maganda. Okay yun. Tangina mo. Action. Eh, yung baryo kang pupot. Boss, kinuha ng 4. Si Abdul! Oo, boss. At ang pinakapoging si Salani. Ang ina mo. Takin eh. Game, isa pa. Pagkita si Tami lang. Atakin eh. Dali, in 3, 2, 1. Action. Sila Abdul! Oo, boss. At ang pinakapoging si Salani.
Di ka sasama sa amin, boss? Hindi! Bakit? Wala lang maisip talaga. Oh, yung gusto ko. Yung nasasaktan ako. Laukan eh. Ganto talaga, nakaganto. Go. Patapang ah. Go na, hoy! Stop mo. Hindi nasasantawan. Again, 3, 2, 1, go. Ano lang, siya lang. Putang na mo bagal mo kayo, gago. Hindi, dapat ikaw nandito. Bakit? Kasi kung titirahin lang naman nila, hindi naman gano'n. Sorry. Bari lang natatawa talaga ako pag sinasabi. Dapat sabihin mo, dapat... Sabi, Ba't ako mauna ako ngayon, boss eh? Bakit nagigigil mo? Ang sagwa. Ayun din, boss. Para sarap, ano eh. Nagigigil na talaga ako, boss. Tingnan mo, kakasal-sal mo yun eh. Sasampalin yung boss namin. Pinapabog ako. Itong boss nyo, Or sasampalin. eh kapangit-pangit yun eh. Yan. Teka lang, ulit nga.